72 anyos na lola naman po sugatan matapos mabundol ng motorsiklo sa bayan ng Binmalay. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Sugatan ang isang 72 anyos na lola matapos mabundol ng motorsiklo habang tumatawid sa kahabaan ng MacArthur Highway sa McKinley Street, Barangay Poblacion, Binmalay, Pangasinan noong umaga ng Mayo 11. Batay sa paunang investigasyon ng pulisya, binabagtas umano ng isang 19 anyos na rider ng motorsiklo ang naturang kalsada nang bigla umanong tumawid ang 72 anyos na matandang babae na kinilala taga Santa Lucia, Lubao, Pampanga at kasalukuyang naninirahan sa Binmalay. Dahil dito, aksidente itong nabangga ng rider at kapwa sila nagtamo ng pinsala at isinugod sa ospital. Ayon sa kapulisan, wala umanong driver's license at hindi nakasuot ng protective helmet ang rider na kinilala isang bagger at residente ng naturang bayan nang mangyari ang aksidente. Patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente at tinatayang halaga ng pinsala. Nagbabala rin ang PNP ukol sa tamang pagtawid at pag-iingat kapag tumatawid sa kalsada. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.